Ayan po, na baklas na yung karburador. Yan. Tapos yung kanya, di ba? Oh, no, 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 no. Bukan karburador. Hindi nakaangat to, Jo. Hindi. Magtagas yan yung langis. Di, oh. Yan po. Sana nakinabang po kayo sa aking video. At paki-subscribe na rin po para sa iba ko pang mga kapagkapikinabang na mga video. Salamat po sa panonood nyo.